Ayan mga paps, bali may solo ride tayo ngayon. Mapasyalan natin ang Mount Asog ng Irigas City. Ayan, yung mundok na yan. Bali, sayang, inabot tayo ng ulan. Maganda sana kung mainit. Mas malinaw ang langit. Pero ayan, hinay-hinay lang tayo sa pagdadrive. Tamang chill ride lang. Okay, samahan niyo po ako sa aking solo ride. Ingat na lang po tayo palagi mga dudes. Ito pala ay Hanawan. Ayan, lumiko po tayo sa Hanawan. Shortcut po ito papunta sa Irigas City. Ayan, yan mundok na kung nakikita nyo. Yan po yung Mount Aso. Ayan, yan. Sa kapila pa po niya tayo lalabas. Ayan, dadaanan po natin ang bundok na yan. Samahan niyo po ako sa aking short ride. Ayan. Sige po.
makikita ang Buhi Lake. Ayan. Yung pinakamaliit na isda sa buong mundo dyan makikita sa Buhi Lake. Sa kabila po niyan dyan ang bayan ng Buhi. Kung sakali kayong magawi dito sa Camsor, pwede kayong magbisita dyan. Dito pwede kayong dumaan sa mga bayan. Yun, sa sunod po natin vlog, try natin pumunta dyan sa lake. Try natin umanap ng top views. Yan po yung pinaka maliit na isda sa dyan makikita. Okay, tawag dyan ay yung sinarapan. Ayan, kung marinig na po yung sinarapan, dyan po makikita sa Lake Buhi. Ayan. Okay, abangan po ninyo ang susunod ko vlog. Ayan, maraming salamat sa lahat ng